Malakas na pagsabog na itala sa isang barangay sa Bukawi, Bulacan. Nakatutok, Jasmine Garbel Galban. Naalarma ang ilang residente matapos makarinig ng malakas na pagsabog mula sa barangay Bundukan, Bukawi, Bulacan. Sa paunang investigasyon ng mga otoridad, posibleng nanggaling ang pagsabog sa isang bodega ng paggawaan ng paputok. Sa initial investigation natin, na-reveal nito na mayroong involved na residential structures po and storage ng pyrotechnics. According sa isa nating witness, may narinig sila na malakas na pagsabog and yun yung gumising sa kanila. Hindi pa natin masasabi na yun talaga yung pinagsimulan. We are looking on that angle. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog na agad namang nirespondihan ng Bukawi Fire Station at mga bumbero mula sa mga kalapit na bayan. Idiniklara ang fire out matapos ang 3 oras. Ayon sa mga otoridad, aabot sa 32 kabahayan ang naapektuhan ng pagsabog at may mga naitala ring sugatan na agad dinala sa ospital para mabigyan ng paunang lunas. We cannot confirm yet. What I can say is that we are checking on our records also if nakakuha ba ito ng permit o baka nga mamaya talagang fly-by night or mga illegal na storage at paggawaan ng paputok. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Jasmine Gabriel Galban, 1 North Central Luzon.